Ano ang tawag dyan sa pagpupunit, Ate July? Urika. Usok naman to! Makatoy. Baka sumumo ka dyan, ha? Hello po mga kachapsoy. So ngayong araw ay mamamanhikan po kami ngayon sa Barangay Munbon. At ito po ay isa sa mga tradisyon na ginagawa dito sa sa aming probinsya. Bago mag-asawa ang isang couple, aakyat muna sila ng pamamanhikan. So ngayon sasama po kami ngayon sa pamamanhikan mga kachapsoy. So abangan nyo po para makita ninyo po yung kaibahan ng pamamanhikan dito sa Samar at sa ibang mga bayan sa syudad. So watch out mga kachapsoy. So ayan mga kachapsoy, oh. Nandito na may naghahanda na po kami kung ano na po. Ayan mga kachapsoy, yung pinakamalaking chapsoy dito sa barangay Magsaysay. Sasama yan mamaya sa pagsikreto na bulgar. Ayan. Yan yung sekreto na hindi lihim. Sige, tikman mo. Ayan mga kachapsoy. So, nandito, naghahanda na po kami sa aming mga lulutuin na dadalhin doon. Bye-bye! Kachapsoy, nagkakagulo na dito yung mga tao. Bye-bye! Ito na dito yung mga tao, nagkakagulo na sila. Hello mga kachapsoy. Nagkakagulo na sila dito sa paghanda. Anong ginagawa mo? Magkakagod? Yes. Kay magagawa ka ng ano? Magagawa ka ng muron? Yeah. Andito na mga kachapsoy. Tingnan natin. Ayan mga kachapsoy na, oh. Nandyan na yung lechon. At ito yung kumatay ng lechon. Mag-hi ka sa mga kachapsoy. Mga kachapsoy. Kuna natin ang malapitan yung lechon. So, ayan yung lechon, oh. Dapat kinakantahan mo para sumarap. Ano ba yan? Ayan na. Mga vlogger, nandito Hello mga kachapsoy. Nandito po sa loob ng Ang daming nakasaing, oh. Yan mga kachapsoy. Ang dami-dami nilang hinahanda. Nandito na yung magsekreto na bulgar. Ano ba yan? Nandito na pala yung yung spaghetti. Ako magluluto niyan. Ako ang pinakamasarap na nagluluto ng spaghetti dito sa barangay Magsaysay. Oh my God! Wow! Ang dami nilang handa. May alak. Ayan. Ito, oh. Kakatayin namin to. Hala, ang dami nito. Pang malakasan yung pangasawa ni BG. Ano ba yan? Hello mga kachapsoy. Ayan na, oh. Magluluto na kami ng, ayan yung muse dito sa Magsaysay. Yan ang isusunod na aasawain. Mga kachapsoy. Mga kasapsoy. A few moments later. Usok naman to! Hello mga kachapsoy. Ang gaganda ng mga parangkeros. Tingnan na, Ate July. Ano ang tawag dyan sa pagpupunit, Ate July? Urika. Sila mga kachapsoy. Ayan, nagluto sila ng
Pansit bihon. Pansit bihon sa miso. Mantakin nyo naman, oh, ang dami. Ang dami ng isang box, isang malaking kawa. Yan. At ang trabaho ko ngayon ay ako ang taga-tikim. Mga kapasoy. Baka sumumok ka dyan, ha? Huwag ka dyan sumumok. Ayan, mga kachapsoy, paluto na. Ay, mga kachapsoy, paluto na yung lechon. Pati din yung lechon, paluto na rin, oh. Pati din yung lechon, paluto na rin, oh. Kachapsoy, magluluto na ngayon kami ng spaghetti. Pataas ng pataas. Gago! Sige, ayan, isinasala na po mga kachapsoy yung lasuna. Ay, bawang pala mga kachapsoy. Ano ba yun? Yan mga kachapsoy. Lasuna kasi ang tawag dito kasi yung kumakain yan, nalalason. Kaya lasuna. Sige. Bawang! Hala. O yan mga kachapsoy, inilagay na yung pasta. Parang Jollibee na to eh. Jollibee sa uma. Ngayon, ipinapakita namin sa inyo kung paano lutuin yung Jollibee sa uma. At ayan yung mga customer, oh, nakapila na sila. Kung mabibigyan. Oo, kung magmamakaawa sila. 1 hour later. Hello mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy. Mga kachapsoy. Tara na.
A few moments later. Hello mga kachapsoy. Nandito kami na ho. Ito na yung mga kasamahan namin. Ayan. Ayan yung nagluto ng matapsi na spaghetti.